foreigners and all that, welcome back to my channel, lalo na po sa ating mga kabahay. Ngayon guys, habang hinihintay natin yung gagawin nating yayeruhan, yung ginawa nating process, dahil in-order pa lang yero, hindi po natin alam kung may budget na po kasi medyo may kamahalan po yung yero na gusto nila, yung ginawa nating process. So, habang hinihintay po natin yon, gagawa po muna tayo sa ating sa aking nanay. Itatas po natin yung bubong ng terrace nila. Actually guys, may mga sunod pa tayong nakalinya na gagawin bubong. Medyo malayo nga lang. So, ngayon, isisingit muna natin yung bubong ng terrace ng aking nanay. Itataas natin. So, ito yung mga dadalhin natin guys. Ito, mapapakinabangan na natin yung binili nating portable na welding guys, kasi wala naman masyadong maraming full welding doon, mga karamihan is space pot lang. Ito na yung gagamitin natin, kaysa yung malaking welding yung gagamitin natin. Ayan, ito extension bar level, may bago guys yung binili natin bar level, vice grip, gunting ng yero, grinder, ito nakalimutan ko makakalimutan na ako minsan guys, barena, riveter, vice, martillo, yung mga ibang gamit guys andun na, yung mga tulad ng mga tansi, mga level hose, saka yung mga iba pa na kailangan andun na, nadala na natin yon. So, subaybayan nyo lang guys yung pagkawa natin doon. So yun guys, ito yung terrace ni nanay. Ayan, yung pinaka-trusses niya, tubo lamang yun guys na 3/4 yun guys. Tatanggalin na natin yan. Ayan guys, ito yung pinaka-truss beam. Ayan, gagamitin din natin yan. Dudugtukan na lang natin para magamit pa rin natin guys. Ayan. Ayan yung pinaka gagawin natin truss beam. Ito tatanggalin na rin natin yan guys. So ayan guys, papalitan natin ng tubular na 2x3x1.5. Ayan, tingnan nyo, ordinary yung yero saka yung purlins, ordinary rin. Ipapalitan natin yan ng galvanized na si purlins saka yung yero. Long span na yung gagamitin natin guys dyan. Mura lang yan. Ayan. Ayan guys. Ayan guys. Ayan. Yung si Apong Tese. Ayan. Kaway kayo ka. Ayan. Terrace na sana. Ayan. Itataas lang natin yan guys ng konti. Tsaka yung magandang yero yung lalagay natin. Ayan. Long span. Ayan guys. Sabay-bayan nyo na lang guys yung paggawa natin. So, ito yung mga gagamitin natin, guys. Ayan. Ayan, guys. Ito, si Purlins na 2x3x1.2. Dati, guys, 320 lang to. Ngayon, maging 350 na. So, yung presyo kasi ng bakal, gumagalaw yan, guys. Lahat ng klase. Sa semento, sa kan, nagbabago yung presyo niyan. 320 lang dati kuha ko to. Naging 350 na siya. Ayan. Tapos, ito. Ito yun guys, ayan, ayan, ito, nakikita nyo, teka, ayan, ayan guys, ito, tubular na 2x3x1.5, ito yung pinakagagamitin nating rafter, yung pinakakilo guys, ito, na 2x3 para maganda, malinis, magit 600 lang ito guys, may resibo tayo na, may resibo ako nakalimutan, mga 650 yata, ito. Napakamura nga ng bakal na ngayon guys. Bihira na yung gumagamit ng mga ordinaryong bakal, yung black iron, karamihan mga galvanized na para matagal. Kalawakan din yung isadong kinakalawang guys. Ayan. So yun guys, ito bumili na kami ng yero. Ito ang kapal nito, 1.4 guys, 1.4 yung kapal nito. Ay, 1.4. 0.4 pala guys. Nakakalimutan mo na naman guys. Ito.
ito guys, walang tupi ito dito sa side, pero okay na rin siya kasi hindi naman sa tutulog guys, actually sa terrace extension natin guys, ito yung ginamit natin, kahit flat siya guys, hindi siya tutulog, wala lamang siyang tupi kasi dito sa side, pero okay na ito siya guys, napakamura lang nito guys, ito napakamura lang, 60 per feet, so napakamura siya, tsaka maganda na siya. Ayan, ito yung gutter na binili natin guys, wala kasi sila ng kulay blue, kaya ito na lang tinerno natin, kulay chocolate brown. Ito guys, ang presyo natin nito guys, napakamura lang, 190 lang ito guys, napakamura lang ng mga materials dito sa amin guys. So, subaybayan nyo guys yung paggawa na lang natin para makita nyo kung paano yung paggawa natin. So, mag-umpisa na tayo. Yan pala guys, yung kaparehas ng yero na ilalagay natin. Ayan, yung kaparehas ng yero na gagamitin natin. Hindi naman siya tutulo guys, kahit wala siyang tupi sa gilid, wala siyang, kahit may awang siyang ganyan. At pali, kung may kisame na siya guys, hindi na makikita yan. Ayan, ganyan ang yung yerong ginamit natin guys, kaparehas lang yan. Napakamura guys, ayan. Napakamura lang yan guys. Aakyat na tayo sa taas guys. Natanggal na tayo ng yero, yung ordinary, so aakyat na tayo. So yun guys, dito kami sa taas, ayan, ito yung yero natin, ordinary. Kakalasin muna natin yung mga tornilyo. Kakalasin muna natin lahat. So yun guys, ayan, nakalas na namin lahat. Ayan, iiwan muna namin yan para magdudugtong muna kami ng tubo. Ayan, nakalas na lahat guys. Bali, ito yung dudugtong natin guys sa mga poste. Ayan, yung mga tubo, dudugtongan natin. So, idadugtongan natin. So yun guys, nadugtungan na namin yung mga tubo, ayan, para mas malinis, pinalitan na namin ng tubular guys na 2x3x1.5, so ayan, nalagay na natin yung pinaka truss beam. Ngayon yung mga rafter guys, yung pinaka kilo, ayan, ito, sinabas na namin, ayan, sinisilan namin. Ayan guys, sisilan nyo pag na, pag sa wall, sisilan nyo para mapasok, para matibay, sisilan, ayan. So ngayon guys, silalagay na namin lahat yung mga kilo, yung mga rafter, para tuloy-tuloy na. Okay guys! So yan guys, yan, lagyan na natin ng mga purlings. Okay lang yan guys, ng ganyang pagitan. Kasi mababa lamang 70 cm yung pagitan ng purlings guys. Okay na yan kasi mababa lang naman sa terrace lang naman siya. Ayan. Ayan, nalagyan na rin natin siya ng fascia board o sanepa. Yung mga tira nating nagtanggalan guys, sana yung ginamit natin dyan. Ayan guys, hanggang doon, ayan. Ganyan yun guys, yan, nagamit rin natin yung mga nagtanggalan natin. Ito pala guys, yung truss beam na tubo na yan, inilagay na rin natin pinaka support ng pinaka truss beam natin na
tuburar na 2x3 kasi masyadong mahaba guys, nababaluktot siya sa napakalaking bagay na nilagay natin yan, pinaka-support niya na rin. Tsaka yan guys, asintan pa yan, ayan. Ipa-firewall natin yan guys, ayan, yung gilid na yan. Ito. Yung tutubukan din doon hanggang doon, may gagawan din natin ng support na truss beam yan para matibay guys. So, tuloy-tuloy na natin. So yan guys, nalagay na natin lahat, na-trussisan na natin yung trusses, bali yung mga tinanggal natin, nagamit din natin yan, sinuport natin sa pinaka-truss beam. Nilagay lang namin sandali yung pansamantala yero guys, dahil parang ulan kahapon, so pinaibabaw lang namin yan. Ayan. So ayan. Ayan guys. Ito guys, itong pinaka truss beam na 2x3, kasi po napakahaba niyan, mas maganda po yan 2x4 kung mahaba po yung terrace nyo, kaya channel bar. Ayan. And guys, ayan, hindi pa napalitadahan. Masintahan na pero hindi pa napalitadahan guys. Ayan, pinipinturahan na rin yung grills. Ayan. And guys, medyo mausok. Ayan. So, ngayon guys, mag-umpisa na tayong mag-gero. So, ayan guys, bali pala ang sukat nito guys ay 8x84 feet yung haba, 8 yung lapad. So, ayan yung bali nagastos natin lahat ng nanay natin, bali 10k lamang guys, kasi mura lahat yung mga materials. Yung kung nagustuhan nyo yung video natin guys, paki-like, paki-pindit ang notification bell, at paki-subscribe na rin guys. Maraming salamat guys.